Yan mga paps, mga boss. Yan mga boss. Kami mga boss. Ballpen ka. Yan mga boss, dito na kami. Ba? Huh? Sa Shopee. Bibili din ako. Sige. Registered lang kita. So ayan mga boss. Nagre-registered kami. Health Workers Riders Club. Ayan mga boss. Representative na lang. Anong lugar? Health Workers. Ay, Ibabalik sa po ini. duman na po. Ah, duman. Sa may 25 sa iliyo. 25. Balik Po. Sige na po. Salamat. Health ano yan? Health Worker Riders Club. Health Worker. Pilipina. Isa na masibet. Ginagawa mo. Ay, sa'yo mo po, sir. Elite Lion Riders Club. Elite Lion. Kasi direct yan sa'yo. Yan po, duman, sir. Elite Riders. Ay, Elite Lion. Ano Ay. to? Elite lang ako na 118. Elite Lion. Naga chapter. Iyo po. Registered ko na. Sir, Ako pala, gida yan. di ba ga? Naga Sa chapter. bagay, hindi ko palang bit palang to, ano. Anong grupo mo? Elite. Elite. Thank you, ma'am. Salamat po. Salamat po. Saka, ayan. Ay, bul. Ikaw ba po? Okay na. Dahil na. Ako na lang. Ika na lang. OMGC Motovlog. OMGC Motovlog. OMGC Motovlog. OMGC Motovlog. OMGC. Mali si ano. Correct ko po. Correct lang. JC Motovlog. Ayan, thank you po. Kasabay po yan duman sa ano. Yan Sige. sobre, pati yung Sige po. Thank you. Yan na sa'yo mo si ballpen. Oh. Si ballpen yan na sa'yo mo. Ano kita? Ayan. So bago pa nagpuon siguro. So ayan. So ayan mga boss, dito na kami. So ayan mga boss, mga pops. Marami na kami. Media correspondent volunteer. From April Rizal. Sa pamimilitan sa Tuliang Mahilson na member ka Biyahin Bex, si Mr. or Miss Mr. and Mrs. Loboy. Si Madam, sa iyang fan page na Biyahero Bex. Biyahin Bex. Biyahin Bex. Maraming po sa mga Islam po dyan ang Bull Riders Club Philippines and Ocean na inyong ang sabihin ko yung mga mag-aaral. Kaya po, launch ang mga available t-shirts na binibigyan natin sa Newton. Shoutout to DLP Printing Services. Kung kayo yung magpapaprint or magpapasublimation t-shirt, jersey, kay DLP Printing Services na kayo.
Shoutout pala kay Daddy Moto and kay Moto Speed.